Gusto nyo mga kansan, ako pala si Paolo at ngayon maglaro tayo ng pinakapaborito nyo laro, ang tumawa ka, talo ka. At simple lang ang laro, may tatlong buhay dyan. Sobrang init, gusto ko may maramdaman na hindi konektado sa init. Kaya ka-jacket pa ako, diba? Ako lang ang pwedeng tanga dito. Atin ang simula, okay lang tanga basta masaya. Galing kay Marie. Gusto ko malaman ano up to, ang ganda. Oh! Ang ganda ng algorithm. Di ako natawa, ako'y natuwa. Ganda rin, grabe. With background music. Oh! Oh! Ay! Ayaw ka na, baka-copyright tayo. Step back to reality. Oh, there goes gravity. Munti ka na, napalambot to ng puso ko. Pero ipagpatuloy, galing kay Dev Noah. Sikat, habak. Papatayin mo ako hindi sa tawa eh. Kaya huwag mo Bakit ako natatawa pag may nasasaktan? Aba, inod! Galing kay Paulo. Mga Paulo talaga mga kupal yan. Parada. Magaling. Dati sinubukan niya. Yaman, titrip ka lala, bumalik agad sa ilang beses na rin nangyari sa akin niya. Sunod! Cake ko. Nakakainis yung mukha eh. Klaro sa maya lang kain ka na sana. Kakainin ka na ni Kalo. Buti di natatakot yung artist. Parang nakabangan ako sa kanto eh. Hindi to buy bust. Sunod! Hindi! Kala kay Cyril. Woo! Ayoko talaga na mga ganitong mabilisang cut eh. Tayo mga doon ako nagdadali eh. Sige na, tagal na isang araw dyan para lumamig. Galing kay Blunder guys. Hindi. Hindi. Buti di kayo tell pa ka ng kaibigan nyo. Sunod! Yan ang way natin magluto ng tinola. Galing kay Alexis. Why do birds suddenly appear? Naging video na yung joke eh. Laging joke eh. Napatuwa mo ako. Hindi mo ako napatawa. Maraming salamat. Sunod! Galing kay Nico. Kaya ba ito? Alam ko na parating na eh. Alata eh. Tapos yung kasi ni Kuya, ha? Papatawa ka ba? Pero awkward gano'n. Kung kaya magkatapat kayo, kung sino yung mas nakaurong ng onti ng mas malayo, panalo na yun eh. Paabot na nga. Sige na. Lalo na pag matanda ka, sure yan. Sure panalo ka. Awkward nun. Huwag mo itong gagawin sa labas, ha? Huwag gagawin sa labas yung ginawa ni Kuya. Kaya, ito na isang mga araw dyan. Lord, hindi nakakatawa yung pagod na siya. Lagi na lang ako kasi mahabay galamay ko. Ako lagi inakabutan ng mga lole. Kaya hindi na ako natutuwa, ha? Abuso. Galing kay Dre Gaspar. Quickly, Manong Driver! Follow those goblins! Don't let them get away! Oh, and do you have sukle for 1 gold? Barya lang po, barya. Right. Do you have a Boses niya, pwede siya sukle? Thank you. 1 silver. But could you pass it? Buy it, po. It's 7 silver today because it is a weekend. There they are! Manong, para po! This is it! Disembark! Disembark into the...
to the sidewalk. Sunod. Oh! Galing kay Paul. Di ako ready, blind date pala to. Di ba ito yung sa TV? Galing sa ibabaw ng lamesa. Sunod. Galing kay Kevin. Cedric. Yung ganda ng halaman, no? Ang tanong, paano nadidiligan? Naghang yung naghang yung TikTok sa sinabi mo. Di mo pa to tinatapos. Alam mo pa na dito sa gilid. Hindi naman yan mga surface na walang butas. May mga butas yan. Ang tandaan natin, diba? Ang tubig, ang liquid, nakaka-seep through. Diba? Nakakapasok sa mga sa maliliit na butas. Kaya yan nadidiligan. Hindi ko na kailangan tapusin yung TikTok na to. Hindi yan Yung tanong. ganda ng halaman, no? Ang tanong, paano nadidiligan? Cringe ako doon, pero buti na lang kasi kailangan ko hawakan yung nag-iisa kong buhay. Tinanggal nung sukot na yon, yung saya sa aking katawan. Handa akong tapusin to na nananalo. Galing kay Laddie. Take 2. Namimiss na ba mag-PE? Basag yan. Hindi ko na abe. Hindi mo yung bola. Lagot ka sa nanay mo. Take 2 ka pa, ha? Take 2 rin ang palo sa'yo ng magulang mo. Pero maraming salamat. Sunod! Galing kay Ase. Ano to? Ano yung nasa loob niyan? What the... Hindi ko naman ako mararamdaman ko dito. Sa Pampanga daw to. Hindi ko na nakita. Nakayuko sila na yung card ng Pampanga, Philippines. Okay, parlor. Hindi ko sa World Cup. Usually siya parlor game. Pero diba, Among Us. Sunod. Galing kay Kakumi. Aray, Jipiring! Da? Alam ko na. Papalood. Mabait pa nanay mo sa'yo. Mabait pa yan. Hindi ka pinalo nung hawak. O kaya pinalo na kita. Sunod. Galing kay Kervin. BFF. Nasabog na siya. Ito rin yung tagyaw pag di mo paghawak ka na hawak eh. Hindi. Agad ba kasi nung paghawak? Well, hindi na. Ay, ako, leche. Daya pag sumabay yung magandang edit tsaka bagay ng music. Wala na, hindi ko kayang pigilan. Ang init. Ibigay mo rin araw sa akin. Ayan. Tapusin na lang natin. At least masaya ako. Sunod. Kaya kay Paulson. Guys, isa-surprise ko po yung kapatid ko na nasa CR. Tingnan natin kung siya ba'y magugulat o wala lang. Papawala kayo pala. Yan ang tawa ng Pilipino. Aray ko. Buti na lang sa dulo to. Woo! Kung ito nasisimula GG sa buhay ko, hindi ko mailalaban. Pahigop yung tawa niya. Sunod na. Jay, leche, galing kay Shirley. Nahilo ko ba? Nahilo. Yan, boxing station ka pa. Sige, ano yan? Sunod. Lagyan mo patuta. Galing niya mo. Sir, natapon yung drink, sir. Bakit natapon? Deja vu! I just been in this place before. Kailangan sumideline, okay? Mas mataas grand prize dito kaysa sa tip nyo. Sunod. Gaano katapang si Marian Rivera? Ano to? Bakit? Kapal ng mukha mo, ha? Okay kayo. Kaboses niya yun sa tite. Yan yung kuya, oh. Nakalabas yung titi nito, oh. Kasi may mabait ka. Kaya tinatarantado mo ako. Kung ano mag-isa nakakarinig sa'yo.
Wala ka, lagot ka kay Ding Dong. Bubugbugin ka dyan. Excuse lang po yung mga jeep po namin kasama. Baka pwedeng bawas tao lang po. Pakiusap lang po. Pakiusap lang po. Sige po. Ang payat pa niya dito. GG ka kay Ding Dong. Ampasin ka ng Ding Dong niyan. At pa ako galing sa mga paalala kung saan saan. Hindi ako natuwa. Hindi ako natawa eh. Nairita lang ako eh. Ano ba to? Ba't naging basurahan yung loob ng urinal? Pilipinas kong mahal. Ayoko na. Tigilan natin to. Tigilan natin to. Sumaya na ako. Ayoko na mainis. Baka bumawi pa ang init. Kung gusto nyo para mga ganito klase video, huwag tayo like, share sa mga dugyot nyong friends sa amoy ihit. Huwag nyo ka subscribe.